What's up mga kailong? Come back here again with another video na pod. So today it's another day na pod. Katong naging vlog na mo kay katong naging adlaw pa to siya. And karon kay karon kay kanang naplanuhan nila Kelvin, nila Kuya Jumuel nga mga ligo daw may. So ligo sa ko sa CR no. Ay wala pa maligo eh. Ah. Pumasok ka sa loob ng aking utak-utak mo. Upaw. Ya. Te, naadere mga ko ni Jimwell. Ay, halo. Ako man ito si Jumel. Bastilan ba ka? Na natulog pa dahil si Pusing. Patay na unsa. Ang sabot na to, alas 7. Ano wala pa? Gani oras yung sabot, mang mata mo. Alas 7 daw, magsabot sila nga magmata. Rawang sa na oras. 8. Saan yun? 8:27 na. Pero sa 8 yung sa abot. Ganito. Ano ba? Kaya ni alas 7 ang sabot, alas 8, napit alas 9. Let's go, let's go. So time check, it's 9:25 na, wala gyapon mi nang lakaw ang botong si plano ano yung mga kauban diri karon no. Mao ni balay nila kaya Tiger diri At tuon sa namang balay nila disiri dito patuyo. Nakita na namo karon ang among gipangita dara o kadali lang. Dali lang. Kyoto sa nakong ice. Tara mo gipangita. Igo karon. Tara siya. Kana naka-yellow. Tara. Good morning. Tarararara. Tarara. Boss. What's up, boss? What's up, mananap? Talaga naman. Asa mo? Dawag mo. Talaga naman. So, tanong sa naman siya mga questions kung sagot din ba. Manglakaw meron ba? Gusto ka masabay? Yo! So karon kay lakaw na mi. Padulong mi ila Kuya Hope kay magwa sa may GoPro Hero 7. Kahilas sa. Bakit yung camera si Sir Hope, diba? Oh, 800D mo to yung bagong camera. Dili na magbasa kayo mga pick-up driver karon no, mga ilas na kayo. Kay nag-payout gurong region ron ba? No? Grabe bay wa nay pick-up bay. Awa, limpyo na kayong dala no. Wa nay pick-up.
Tuog na rangguro ni mga Yee! Kayaman. Ano, maingon na. Palit na lang o motor kay... O, tara. Let's go! Na! Sayangat! Hapit! Hapit dyan! Hi! We're back again. Bye-bye. Bye-bye. Bye. Bye. Okay, so namin dito karon sa terminal, padulong sa Kumpan. Paingon siya. Kasi sa mga ligo-ligo, unsa pa yung pinakalimutan. Suman. Si Lupin. Sila nagbasa. Si Lupin. Ang atong ano ron, challenge na mo kay dili may mamalito ganang pagkaon padulong dito ay Mabagtikay, may tinae. magtikay may kinsay ano ba? Sukol na tanan na. Nya karon kay mangita namin sa masang padulong dito sa Kumpan. Yeah, let's go. Hop, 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 hop. Ito mga madindog diya ah. Pero nga ito niyan yun. Mahal kayo. Ayan, ito ba nagtagong? Walang tutulis. Tara, manuto sa amin. So, naabot namin diri naabot namin diri sa Compostela. Mamalig na namin tagong kilayo kayo tong ano. Hindi na makaya, wala may kwarta. Papay payout mo. Balik kayo tagtagong siya. Malik na tagtagom, no? Para makatipid mo, ano, tip ni siya para makatipid mo, hindi mag-travel mo, no? Kanang pagpadulong, panakay mo, pagpauli, pamaktas mo. Ngaon sa siguro may kay gutom na, dili naman kaya challenge ba? Let's go. Dregol! Dregol! Iwit ko. Ayaw ba? Uy, ayaw ba? Gago. Tulong daw. Tumbal kasi ang pala rin yun. Rara. Ya, inainay lang tayo. Amen. So karon na namin diri Namatay cellphone. na namin Boss, diri. salamat kay boss. Balik ka lang may boss. Oh, kapaloran Tony ra kung ano. Yeah, highly recommend kina mo diri si Kuya kay lingaw kayo out kayo mo drive. The best. Vlogger ka? Ay vlogger mo? Ay mo ni mga vlogger Rio. Vlogger ka? Vlogger mo boss. Ha? Vlogger mo? Sige ya, dapat kaya. Dapat sumagi. So, nanami diri sa Highland Breeze Resort. Diri siguro pasaka. Diri sa ko. So diri day pasaka. Diri pasaka. Oy, diri usaka. Lisod man diri sa wala ko. Lisod man diri ah. Oy, diri dito usaka. Lisod man diri. Saan man eh? Lisod mig pagsaka diri no. Tarawa na ko ang buhok ko kay mura nag Super Saiyan by Ay, animal. best. Makaka sa ilahang 30 minutes biyahe. So, May halos mga-conversation tungkol kay yan, katubang sa camera. so grabe jud no kay unplanned, the best jud ay ang unplanned nga mga travel. The best ang pinaka-unplanned nga travel kay wala jud may plano. Among plano lang Mo mga ligot. Vlog na to. Dili na to mga ligo. maligo ta. So, ang among plano round ta kay sa Goldridge lang mi sa Tagum. Kaso kay kaning isa, ambot niya. Wala mi kabalo nga diri di mi labay no. So, saka na ko diri karon. Update na naman niya. Let's go.